ba, lalay tanong niya yung may programa tanong sa lambang sa mo, kumain doon at ba, kung alas 8 tama sa alas 20 sa Kapitita, ibigay ka sana kamaliwanag, makapupun sa consortium of Bangsamoro Civil Society, isa ni organization, Bangsamoro Civil Society, sa yun na interrupted na pinalamatan namin ang city government sa kasiran may sponsor kami kay sa oras sa kaya oras kami man o may hapulong as mga civil society organizations ay nalang ang consortium of Bangsamoro Civil Society sa mga munisipyo hindi oras kaya city government Alhamdulillah, ya ka sasampayatan ko man, ina to na i-dryaran tanong sa kaya social media, sa Facebook. Ano ka amay na betarugo mitag sa mga kalakuan kaya paglayan si DG Casper. So, inshallah improvement sa kaya program tanong sa kaya registration tanong 92.5 graduate sa land Maramis. Mga ano yan, hindi mandaro mga sumiyagad ang mga issues kaya last 1 week may post category pagdadaran ano mapulunod tanong sa mga doon may tanong mga situation kaya pag-isip kaya this process pilit ang mga development kaya this process siya tanong sa kaya Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. So before that mention tanong daan, lagay tanong tuloy ang kaya situation tanong na mga ang kaya sumasagad virus panyakit siya tanong. Naman to na dito ba sisita naman to sa General Community Quarantine or GCQ at ibig sabihin na tanong kayo sa lugar. So lalayong tanong din pangalit kador na makasakot na pasasakit sa pagwad ng ingatan na bagay para specifically na Pilipinas ang linya pero dunia ay hindi na terlugar sa kaya panyakit na COVID-19 pero dunia. So iman to na isa remain tanong so kumaginawa tanong na numpyo, malayan numpyo, so pamangunat tignan niya mga expert isa aktiba sa tanong na sa numpyo, so pamangunat tanong sa isa lima, always wash your hands pinaka minimum 5 times a day. So sir tanong na lalayan tanong di maunat tanong na mga pagubos tanong tanong ko subot tanong kaya magumata na sa pag-review. So, ikadua na always wear your mask. Di tanong kayo sa mga lugar so virus na sipa na kung sipo na susunaw break so naway ang bilang pagkakapon ko makakuha snow o baka superior na o gipon yung kanito snow meron din na may travelos na dito isa butiro sa kapag o sa virus. So, ngayon kailangan din makasusunod tanong sa
pagalinan sa mga panyakit na mabad din siya na tingkan ko na hindi ka pwede yan. Tama sa di nilyo, so vaccine na tigiran. So bakuna para sa isa na prevent ka sa mga panyakit na nalitan din sa lugar. So always wear your mask. Dahil na rin sulutan, so pumusta no. So kadua ni kira pilitan no na nabasa na. So fish shield no na patro ko apakahindi sa mga panyakit. So nabay tanong ko absoluta si kumas na kira pakaitan sa pulis, yung sundalo, yung mga bugnan sa lauda paro gobyerno para subsugula. So kapunos nabay ito bilang absoluta tanong ko. Hindi nasisita sa liyo, susunod kong talo din. Kaya ba na yung virus, na may mga sundalo, hindi na yung mga pulis, kaya virus na yung panya kita na. Sirang ba din nabigyan sila sa atas tanggungan? Ganito, yung pagkugan-pukiran, so mga frontliners na yung pagkugan-pukiran, mga kisubiran, nagtuman yung gatiran o madaklakaw makasulot sila sa bonus na mask. So, dito, nabalik ka ng ticket na bawat ako sa checkpoint ng tayo niya at yung man sa akira na so mask din. Dito, ay purpose dito na ng mga security sector, mga police na sundalo, mga authority na ipsubiran ang tanong makakos na panyakit na coronavirus. Higiran man ako kapag-chimpon na inutot tatago sa penalty ka kami tumuwag ka. Tatago sa penalty ka para pagkuhan ka kita kung mga susunod namin so mas ka kung anak yung upan kaya upan ang sinidagan kaya upan ang naginawa kang may kawatan na po panyakit. Hindi naman ka so pagita, so sabat. Manabaya matahol ka, ilan lang medyo pasawa ya pigilan. Makadasulo. Tulo ko lang ano, kilan, so 1,000. Kapinantian sa 1,000. Jadi na community service. Okay lang sa community service, pero kung kawakan na sunod ka na may dili, so sunod ka, kaya pinagtiyan na kasi minatap tayo din ano hindi o kumak so pinakagabis ka din maaaria na nalita ko pakalilipatan ang kanan mas ano alhamdulillah kilitan sa ngayon mga lilipta na maaawala so handak lang mga aritano hirap din sila sila sa mas so dati rin medyo liwagan naman to so kakimuti mo 50% ako dapat magpapakay provided kailangan to social distancing kailangan na minimum of 1 meter maawat ka so pagka so dito pa kayo so kanta prodi isa pa nito ang hindi at pa kayo magpapasukat ng kanang virus yung COVID bumukli so pangali na pinaka the best itano pag sa lugar. So, hindi na important kaya mga gatherings, winning, katitibaw, at isa yung tanong kung mga tanong, aware tanong sa ginawa tanong, gusto mga pagtanong, kami natin sa meeting na may nakuha ko sa Manila. Sumusunod na maganda niya, lupyan na magkubil, kung hindi ba kubil na, pikit-sit up sa doktor. O hindi na like di kaya, o hindi na ay pagkaya na kasabot, apakay mo sa gulong, hindi na
gira matias papakabulaw sa kanila. Igira bantuan na di magtayo na kung mas mapirkan di ka na suntas yung mga derpa kapag mo sa kadaklata. Gira mga okay makaw-makaw na iba to lang mga pamilya yung mga lolo mga ginay na kayo mga iso na itong nakawers ng kaya kanya kita in COVID-19. So, makamakasigular pa katakataw maintain na natin katawag sa ginawa. So, social distancing. So, kailangan umawat ka so mga background na so sabot na dapat pa. So, isang kating mga sapaw, may mga padiyan, mga mod, tapi susah saya mengasih ini, yang itu tetap bisa kuat rendah, karena para mengobligasi humanisa ada social distancing. So itu mahari mga itu kailangan na umpan tanong kaya ingatan ay mga tanong maka leaders tanong sampai kami COVID-19. So, insyaAllah, ilidas ka kami. So, kita naman sa kaya current issue ito mo sa bar niya kung ano to si ko kaya pakamoyan o peace process kapag linisita no maapad si Kubiro na sa 39 barangays sa North Cotabato. So 6 municipalities sa Lanao Norte, Isabela, Cotabato City. Agusto petition sa 10% at petition si Codarpa ang niludugat si ko area aharm sa kuat na lupa kayo petition amang kung sila plebiscite ang umaandar sila sa kaya Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. So kaya perma ito Bangsamoro Organic Law na hanya niya kasud ang barangay sa area jurisdiction ang Bangsamoro Autonomous Region ito 69 barangays sa North Cotabato sana na matutanong sa Pikit, Municipality of Pikit, Municipality of Tabacan, sa Alusan, sa Farming, 69 barangays Aniyapan, 63 Aniyapan sa kanan area ang Bangsamoro Autonomous Region. Ikatwa, na moto niya kataban si Yes si sa Cotabato City may tanong so kagay niya formal ang ipanodas. Kaya pa sa ko linsenta isa ko January 2019 so niya kataban area niya kasulod si isang Bangsamoro Autonomous Region o rin ang farm na eman to kaya formal ini dawag national government si Sabar so mga area niya to si isang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. So kagayon na very historical minuto at ngayon tanong sa mga balita kagusin sa social media ang minuto at yung mga national officials mga representative na national paguluanan o DILG secretary si Secretary Anyo,
isa ko sa autonomous region yung Muslim Mindanao tapos kaya matag dapat ma-under sa army sa Cotabato ugay na kayo matatag office of the regional government din nagaya ORG so siya yung mga pag-opisina so iman to na niya formal niya tangan mga sa mga autonomous region in Muslim Mindanao nagaya Cotabato City so betul sinyo di kita no siguro 1989 ano ba pronounce ano sa overview na to Santano malo ang nagtano so kaya pakapon so kaya tamo so kaya pakamuayan ng autonomous region in Muslim Mindanao na pinirmahan former President Horacio C. Aquino paganay ang regional governor ng Buto habang sa tanong si former regional governor Zacaria Tandao. So, sa kanya first ang regional governor si Santangan at dati autonomous region in Muslim Mindanao. So, sa kanya paganay ang regional governor. Kaya nung man ng Buto Locstan kaso ganoon na si former ambassador, former regional governor si attorney Lindy Pangandam so sa kanya niya patanong si regional governor Kanda so time mo Buto president former president Ramos so 92 to 95 niya ka statement kaya pinirmahan so 1996 peace agreement siya tama ng pinirmahan so kaya meron na si Yahid sa MSG sa Dimapuro Gymnasium sa Mindanao State University main campus siya tama sa Marawi City so very historical mo kung kaya pirmahan sa final peace agreement na national government near GPS, government of the Philippines. So, kayo papirmaan ng iniiwan ng mga power o regional governor dito sa chairman Professor Normis Suarez. Kaya yung chairman sa Iloilo. So, sa kanya regional governor. Hindi man pa. So, specifically, o sumangapad maapad sa 1996 peace agreement. But, ikapirmaan sa 1996 agreement na anong man libisay ang taon isul sa arms at that time. So, 1996. So, sa raso ito na ayan po ang makasusunod probinsya sa arm na yung Mindanao, Lanao del Sur, yung Marawi City, di Sulu. Sila maapan si ko arm pag ito ang autonomous region ng Muslim Mindanao. So, si ko time President former President Gloria Arroyo na pinituayan niya gilig pinituayan man so bago Republika so 1954 dia ka belang ini man sa authority so arm so power arm na niya gilig siya tao alhamdulillah niya kasundo kaya pero Marawi City Islamic City Marawi niya kasundo so niya kasundo pa terlibat dari province dia Basilan province so niya mga sulsiran sa niya sudat ni Ahar so niya negotiate man ang lumubog so negotiation kaya si 2000 na nito outwas si former President
Estrada sa mga magsakano mga mujahidin di mailef man ang gira man ang gira at that time so 2004 so selected former President Arroyo taman sa 2006 so after siguro failure Muahidi sa 2008 nakutan niya at leader ang mga tao sa Bangsamoro region. So, ngayon mga utod si former President Noynoy Aquino naroon niya Pullman so Kelkaan so Pisto. Sa mga Muahidi taman sa mga tayo President na Leron Pamlag so support ang mga civilian, mga civil society organizations, mga private group, makakontod, gobyerno, ang mga mujahidin, yung manilip, sa kaya pag-bitirayan na sa kalimitan. So, yan karis yung supisto, isa ko kayo makakontod si President, former President Noynoy Aquino, na tiyak na niya ini talos yan. So, pisto sa may ang mga pagalitan ng mga mujahidin. So, pag na pinirmaan, sige pangakuniran na sa framework agreement ng Bangsamoro, ito so kalinaman ng AFAM, so free equal, then nilitong hukman sa comprehensive agreement ng Bangsamoro, so, then kayo kapag sukap na matatangon at ilubin sa mga Bangsamoro kung BTC sa Bangsamoro Transition Commission asiran in draft CEO mga Bangsamoro Basic Law that time. So, kahandawan na abad niyo na so mamasapano incident na madamot na civilian. Actually, na yung book ko doon na sub 44 na madamot na civilian Nimiras Road. So, niya stop man o na niya rin so di kamubaluga si Kalimitan sa bawat sa muto kami lola sa isa mamasapano Maguindanao ito atigiran eto siya na gobyerno sub 44 mga naugay na so siya tanong sa mga tanong mga civilian na ay tanong buwan na nabayaro niya disgrasya ng 44 anto na mga civilian o kaya ito na collateral damage ito yung mga tatawag sa ginawa yun na sa civilian may crossfire na collateral damage at turo so niya bago niya lang kayo na niya kamulat man sa kami PRA si po Kalimitan dito so pag niya pasat Bangsamoro Transition Commission na malugan militar ay lang niya sa Congress of the Senate na nabuto ang yung lola sa mamasapang. So, yung mas 2016 na may election na tao niya natabar ng President as the President Rodrigo Duterte kaya napapapanta ng President na initaros niya. So, di kami TRS Kalimitan. So, Bangsamoro Transition Commission na si ko tayo President ko na 15 commissioner at yan ang draft si sa Bangsamoro Basic Law kasi kaya pa-counted ko new administration may administration ni President Duterte na year niya at 21 na inuman na niya at yan so mga IPs so nandun ang yung mga autobus inclusive ang kanan at yan draft sa BBN mga Bangsamoro Basic Law so pamimikiran na si pagkapon si mga Moro o di na kaya kita sa Muslim pedun so non-Muslim so settlers o di na sa mga pedun sa mga regions mga Christians also
peace. So, lang bro, mga pamikiran nila, i-consultera si mismo sa mga region, niya mo na so, representative na Manila, representative na Imaile, representative na gobyerno, representative na settlers, tapos IPs. Nangyati mo sila, nung 21 na representatives, nangyati mo sila na sila, inuman na nila, so may pasat o BTC, Bangsamoro Transition Commission, si po tayo ni former President Noyne, inuman na nila, si July, July 2018 na niya din so may camp. So Bangsamoro Bisiklo na inilay o Congress o Senate na inileran na so unconstitutional o mga raso nila na napiyawaran so mga importante ron ang issue na doon na mada kaya approval pinirmaan ni President Duterte na ay alamin niyo sa ito result abay kam na nominyo ang ito Bangsamoro Organic Law. So kaya basta na ito panutaban Bangsamoro Organic Law na immediately disected iisi ang sumadakla ka. So may election ka no ibuto ito sa yes or no niya kasultun ang 63 barangays sa parts sa North Cotabato, Bugenan at Cotabato City. So, alhamdulillah, kagay na niya kambalingan, niya kakaptan o Bangsamoro government ang kaya Cotabato City. Dati, nandiyan Cotabato City na city na katalo sa Region 12. Naman to, nandiyan ka lutsi sa tangan o mga Bangsamoro government. So, alhamdulillah, very smooth. So, transition kagay inatinan ang mga national officials na mafia so kaya pangatulong over era. So, kung nalamat na mo may tulong na kutwa o mga Bangsamoro so ini pag-struggle dia kaya adun mark yung sa mga pangmit so Bangsamoro exploration hindi na so kita na di maningan before ay na ay pangmi na sabot ito kaya sa history tan kaya pa ko mga Amerikano before tan sa mga Amerikano na sa mga Espanyol so sa history na may papat na saan matatabo makabukta din sa mga British kabubuan niya saan matatabo so kapo mga Espanyol so kapo din kakaran ng country so sito 1898 Sumyabi so mga Amerikano baka sa tutulan ng ito so siraman niya dato so kaya paka-auto kaya paka-umang mga Amerikano nandito kaya understand din organize sa kaya kaya pakaisisiran ang Luzon, Visayas ang Mindanao Governor General. So, siya tanong na ay tanong pinagbabayas sa mga tanong kasi General Percy. Taman sa Sundo, si Tan Saranaw, madang kaya maubig kami ang na, kaya binasa niya dito dito tulinderera kan. So, may ang mga Commonwealth na makautuloy sa mga president sa Philippines na parang na so mga loks tanong na kanilang makayon. Tama sa
similar sa mga Amerikano kanisa dia ingat gobyerno Pilipino tigiran. So kayo mga Massachusetts World War na nakiapirmaan sa independence mo Pilipinas na maapodun kita mo sa Mindanao. Magalay na mapyaso di kapagintaw o mga muro o sumasiglar. Dito sa Tigmalos na mga peace time lumilintad na niya man sa mga ilaga yan na pinanod na niya kung mga los tanong kapila-tira na yan yan sa mga ilaga sa mga Jabida Massacre so Waco Massacre nadakal ang mga yan na dalbo kang kasakitan so mga Muslim sa Mindanao. So niya naman ang kanan niya natuman sa mga Mujahidin niya before Prince of Mindanao ang Mindanao Independent AMIM na pagbubanan kami mga nagtanaw tugot-tugot ang mga libro matuasiti Sultan Rasid Luqman Senior so mga sumawa dato tanong na nilera sa pyesa kiti pagkon na tira na kumasikan din sa betan din sa Dubai. So miyaan na ang Otamoro National Liberation Front na dito daw time dito President former President Marcos. So miyaan ang Tripoli Agreement mapag si Tripoli Agreement paglayang na asal na ba yung kundin kasibay na nabuga namin sa autonomy na mapadun sa 13 provinces and 10 cities. Siya na nasusulat po 1976 Tripoli Agreement na so 50 sa bumasa na niyan so arm na pag may kasunod ng tapat probinsya na sigma o 2001 na Mia Lima ang kiyatal sa city kiyatal na Marawi City 2001 plebiscite na iman ko bangsa mo organic law na niya padung Tabato City. So alhamdulillah yan sa mga panguni ang kaya amadak na tao share tanong ng bangsa moro na piling tanong ang pakamuhayan. So sanop sigo tigilan may term nila ng democratic process sa sumadak na tao peace Bapia sa minority na kabugitan sa Laudaparo dito iya pa losot ako iya pa paro na unconstitutional ma-under sa constitution gobyerno Pilipinas migay sa Laudaparo mindalan sa kanang Republic Act 11-054 ang Bangsamoro Organic Law niya adun sa imato mutulong ng transition authority na mapadanan sa mga peace agreement pakontod sa Bangsamoro Transition Authority o pamako na sila ipreparado sa mula sa mga pangitabang sa mapaparotan sutabol pamanana may kudangan tanong so paglayatan mo gobyerno sa ginawa tanong na padul inclusive so kanabas kita lupo tama itong mga indigenous people sa tinginan ng IPs mga titulay mga nitibo at tinginan agos sa mga settlers makumalang si Sangay Bangsamoro Autonomous Region na naong sinandan kepuaan sa pamikiran so punso kuan 86 sampai parliament very unique ang kaya autonomia tanong so 86 nakatatalo din sa 10% o hila sa pulo yung palibat na 10% walo
reserve seats, Panginoon, si mga minority, so settlers, so youth, so mga kaundan, so women, so IPs, reserve seat yan sa ayan nito pamikiran ko na so di matalo minority so mga pamikiran nila. So ikano bigit man ito na 40% o so na 86 sa mga na matatawag sa DOL na survey district at election nito na district sa isang time na putusyon niya na dalawa assemblyman sa first district, dalawa sa second district, abos sa mga provinces na all na 24 assemblymen after elect sa arm. Yung ito, nakapian niya sa abang sa organic law na parliament na 86, 40% na district. So, remaining seats na by party list. Dito ang importante mapasad sa electoral vote. So, isang kaya bang kaya pamakamag-election na naman may 2022 daw ito mapasad na ano man pagkatulutan na pera pag-election sa first district, pera pag-election sa second district, pera sa ang mga kabinet para sa city na ito pa kay misi may pag-wini sa isa o dalawa representative pakunti sa parliament. So, dipindi na. Sita mo ang pilay sa ito kakbel yun sa pangitaban kaya ang barn. Yun na muna nila na ito importante electoral code, education code. Madalang na pitong priority muna DT inipikiran atas tanggungan national government kapriparan nila ng first election. So, hindi ka sa doksa ay madang lakuan mini umana berkawala COVID-19 sumapit na niya lumber so di ka rin ito BTA. So dito midterm assessment so mga non-government organizations panguluan Mindanao People's Caucus o din na so titibarangan mga NGOs, non-government organizations, civil society organizations, membro pa CBCS sa mga Mindanao People's Caucus na midterm assessment sila sa BARM ay na niyadera minirekomendiran sa isang national government o sa isang BTA na ma-extend so term kaya transition dito sa na siya may transition pada ko daw mga papasad sa probinsya kaya mga militar ko mga awidapan. So kami na kaya-release ko Black Grant yung balik na monthly kasi sa mga 2020 sa kami mga bututan. So yun na ito niya po sa tayo na ito first year kaya release ako pamura bar. So mala agalbok ng Bangsamoro Road Transition Authority. So nilay ang mga civil society organizations oras na minirekomendiran suggestiran ada pa na ma-extend sa transition ma-extend kaya kung mag-election ng taon sa 2022 at lupasangan so pauntod pagkaroon na so mabuntod na
kepasangan kamang dapat lumapasan ng mga pangitaban at yung bitiray national government at ay yung nagsisang kaya farm kaya na ungay ni o struggle tano ang mga pagsamulo. Ano sa regular election ng barangay, mayor, governor, national government ng local government unit sana sisa din na lang ay may bibida sa kaya autonomous region in Muslim Mindanao, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, nakagigaya Las Villas, Supira sa kasi ng mga Lokstano, Sumadak-Nakaw, mga Mujahidin, nilera so policy ang national government buwan udap na arm ang na to arm na direktano direktano midalay sa bot sa adno sa militano ang gobyerno. So dito isa kamdan ang kaya Region 10, Region 12 ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. So identano ang lauda paro ang national government sa may kulang ng tanong, may gobyerno tanong. So midalay traktano ang gobyerno ang budulong so kabaya umadaklataw ipakasupak si pangitaban na national government ipakasupak sa itong mga international law na mapaduto si preamble si sanganan Bangsamoro organic law so pinisurat ng Senate at Congress kaya Presidente si President Duterte. Alhamdulillah may ito na kekuatan mo so niya doktan so niya pagkakapanda unit na iba to na sabot kaya pirmay sampo to comprehensive agreement ng Bangsamoro na niya padun ang buto you remember Transitional Justice and Reconciliation of TGRC na namiad no to inilay so mga grievances mga raka daw mga hinay legitimate grievances o may skipan habang sa mo. So may adon ang voto Transitional Justice and Reconciliation Commission di man to nasita nung mapupukusin man to sa political track so normalization yakan ang adultsan pedul antara Transitional Justice and Reconciliation Commission. So kaya nga na Transitional Justice and Reconciliation Commission na isa mandatory so isa mandatory PGRC was mandated to propose appropriate mechanism kaya pag meron na to address legitimate grievances of the Bangsamoro people so mga legitimate grievances tan sa Bangsamoro to collect historical injustices makorek sa mga historical injustices para meron na sa isuratan kung mga historical kung mga salida na may susuratan mintin masakit mo yung mga kontrabida so nga lang niya inaga sa mga Transitional Justice and Reconciliation Commission at to correct the historical injustices. Number 3, to address human rights violation. Padang mga sasakit na sunyada doktor okay na isa lumilia o namitan ng kasi sa panimbang masakit nabisan ko na mga civilian niya masakit sa ito oras sa panimbang sa natatanggi sa langit
time ito, mga nakakadang na mga massacre na sito ko late 60s o 70s, madami human rights violations niya ganun national government siya mga si Sabang-Sabang. And lastly, kapat to address marginalization through land disposition. Kaya to address marginalization through land disposition ng kanan kapag ito o walo pa kano buwan namin model sa lupa o Bangsamoro na may ito na pangito din na hindi mato matang aliyan na sumisusulat sa Pangresos 1976 Tripoli Agreement na 13 provinces and 10 cities. Naman to ang hindi na api tanong kaya kapta ng 5 provinces ang iman to na 3 cities ang matatabusan kaya bar yung wala tatap ang kalilintan iman to na lupa kapagugupa national government pag Bangsamoro government sa ikapangilay sa kalilintan sa kaya init tanong kaya region tanong bar. So dahil mga nagsamit mga pangalayan next na ay tanong fokusan ano ka monthly hindi sa mga Transitional Justice and Reconciliation Commission ang yaginan isa man akibutyan sa kaya ikapangilay sa kalilintan sa kaya init tanong abang sa mga lumilintan na bar na lumilintan ang Pilipinas na mapia sa kapapagin tanong ako iya pa ni subukan inshallah subukan Allah sa kada kamu marmari at kita mo isang kaya region tanong so inshallah na so advocacy tanong good governance na ipataros lang mo ang program kapag moral governance. Alhamdulillah, iman daw na oras ka no, na alas 8:56 na naliyumak ba, so kapag udasan na next program man ngayon ka inshallah na may next Wednesday ang takol na ano oras ka ano pa na mga nagundot tanong pero next Wednesday inshallah na itoros tanong kaya discussion tanong very interesting ang kaya na to year end siya para sa farm mana kaya mga itiang balita bago mga challenging para sa ko kapung pier mo tanong sa ginawa tanong so alhamdulillah so lango-langoan ano ba maginagurakan sa mga ayakan sa mga paglayakan mga tumanayan sin sa kaya kuliling aranaw nalaman ka ng iskano sa piyasmin niya kami sa orasyon ikadua na so mga di mentay tanong sa kaya live Facebook tanong actually na first time na yan paano makapi-improve tanong po na ma-maintain ang kaya live tanong sa Facebook para sa kanaba di pa ka yan kanag so may ako maapad sa mga makawatan ayun nagkapakahit at di makamuntay sa kaya Facebook tanong live Facebook tanong so sa inyo salamat sa kaya muntay niyo kaya pamagin niyo yan na kulilingaran daw ang ngay asiringan tanong mga yun Lanao del Norte so siya sa municipality Pantar ang sa Baloy sa Pantawaragat sumapat sa apran pa yan ang kaya station tanong 92.5 radyo natin so sa inyo salamat sa kaya pamagin niyo kami isang na to na meron pa nisusuratan discuss natin next inshallah sa gilid kapilindoy tanong sa next na baka ng mga participate kaupan ako yung kung magugupat sa ngayon tanong ipurugod din mga discussion para sa kalilitan kapilindoy tanong sa kalilitan season kaya organization season kaya region tanong Bangsamoro
oras tano, 8:59, nag-i-evening, kapag ito sa kano, yung gusto pagaling nyo, kano, dalahin nyo ka sa mga programa sa lambang sa moro, hindi nila, sila mo siya pangitaas. So, mga kuwan, hindi totoo yung ganun tanong, kaya ito sa naps, hindi totoo yung ganun tanong, na pangitapala, pagkaino nyo, so mga transportation tanong, hindi tayo pumakanaan sa arga, so kasugay, yun, sumadaklat tayo, kapitan, sumadaklat tayo, ano, tama na ako, kalilimutan doon man, so, sikat na tanong kaya, so, mga piligap, mga mamasero, butan tato, kung sumadaklat tayo, yun yun sila. Sa panindak wala, makapasero ka no, sumusumapadagdag, makapwesa, sa mamakalabatan ni Mago, so sisisan niyo, hinggan ba, mapaninta, safety tanong, kaya ginawang lang, so niyaw, patok tanong, natin sila ng onla, ng pamakasundihan sila sa Kusoga, so kung nasa sakit at tanong na mamakabugro. Okay. So, thank you very much. Sige kayo pamagin niyo, yung gusto ka niyo, pagaling niyo, as in Jumhari dito kalang ayo, ang mabubalay area coordinator at consortium of Bansang Civil Society. So, silang Koskano sa Karkay Ginoa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.